Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay birthday ng aking anak, kaya gagawa tayo ng graham cake. Tara, umpisahan na natin. Para po sa ating graham mixture, kailangan po natin ng condensed milk. Yung aking condensed milk po ay may flavor. Ang flavor po niya is mango. 2 can po. Dalawang nestle cream, at Alaska evap. At imimix po natin ito. Pwede naman po yung condensed milk nyo, yung classic lang, yung walang flavor. Kumbaga, choice ko lang po yung may mango since yung graham po natin is mango, yung flavor. So, okay na po. Ready na yung ating graham mixture. Mag-a-assemble na po tayo ng mango graham cake. So, yan po. Mag-a-assemble na po tayo ng mango graham cake. Parang may samantalang doon sa ano yung So, ang unahin po muna natin ay yung ating biscuit or yung graham crackers. At maglalagay tayo ng mango mixture. Yan, i-spread lang po natin. At maglalagay po tayo ng slice na mango para special ang ating mango graham cake. Okay, at magpapatong na naman po tayo ng graham cracker. Pwede natin itong ipuputulin para maging fit siya sa isang layer. Okay, at maglalagay po tayo uli ng mango mixture. At maglalagay po tayo uli ng ating mango, ang ating fresh fruit na mango. Pang last layer po ang ating graham crackers. Okay. Ang last po natin ay ang ating mango mixture. Maglalagay na lang po tayo ng ating design sa ating mango graham cake. At ilalagay na po natin ito sa freezer for 30 minutes at ready na siyang iserve.
Ito na ang ating mango graham cake. Yay! Mami, dede na si Point. Opo, dede ka. Ganda ng mic ni Josephine. Let us some rage on. Call everybody me anywhere.
Hello, Josie. Happy birthday. Mag-aral ka ng mabuti. I love you. Say it. Happy birthday. Happy birthday, Josie. We love you. Happy birthday, Josie. Mag-aaral ka mabuti. Tapos, maging mabait kang anak sa mga magulang mo. And enjoy mo lang yung pagiging bata, ganun. Sa akin, may messages. Ayun, happy birthday, Be. Sana mag-aral ka ng mabuti. Magtapos ka ng pag-aaral. Kasi yun lang naman yung mapapamano nila, mami. Then, sana pagpatuloy mo yung pagiging mabuting sister, yung sweet ka, ganyan. Sana paglaki mo, hindi ka, magbago. Tapos, ayun, ang ganda-ganda mo. Mag-aral ka ng mabuti, sana lagi ka lang may takot sa Diyos, sumakit kang ganun. Ayun lang, happy birthday, love you. Okay. Hi, Josie. I love you, Apo. Happy 7th birthday. Sana lalo kang maging mabait, mapagmahal, may takot sa Diyos, at makamit mo yung pangarap, mag-aral mabuti. Huwag laging puro cellphone. Kasi gusto ko lagi kang kasama sa pag-aaral mo. Huwag lagi, ha? Josie, I love you. Love na love ka lang ni Lola. Ikaw, happy birthday, Apo. I love you. Mwah, mwah, mwah. Ikaw na, te. Happy birthday, Judy. Happy 7th birthday. Nawa, lalo ka maging mabait. Dapat nakabihis na tubig. Gabayan ka ng Kasabay Panginoon na. upang makamit mo ang lahat ng iyong pangarap sa buhay hanggang sa iyong paglaki. Happy birthday, I love you. Na. Parang nasabi na nila lahat. Hello, Josie. Happy birthday. Happy 7th birthday. Ngayon yung araw mo. Ang wish ko lang, matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay. Maging mabuti kang, mas lalo ka maging mabuting anak sa mami at daddy mo at sa mga kapatid mo. Nawa lumaki kayo na nagmamahalan, maging mapagmahal ka sa mga sa kuya at ate mo, no? Patumbayan ka ng Diyos at kinikilig siya. Yun lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I love you, Josie. Salamat sa Diyos. Happy birthday, Bebeng. Love you. Miss ka na ni Tita. Sana happy ka ngayong birthday mo. I love you so much. 1,000 times. Bye-bye. Happy? Si Bebe. Sama mo na si Bebe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.